And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Gumalaw siya ng iba kasi hindi ko siya mapagbigyan. Hi, DJ Rocky. I badly need your advice. Hindi ko na talaga alam kung anong gagawin ko eh. Itago mo ako sa pangalang Kael. And this is my secret file. I met this guy on Tinder. 30 years old siya, at ako naman 23 years old that time. Sobrang nice niya. Very sweet. Malambing. Mabait. Maasikaso. At dahil doon, sobra ko siyang hinangaan. Dahil hindi naman ako ganong klaseng tao. Marami na akong nakadate at siya lang yung naiiba sa lahat. Madalas niya akong bisitahin sa probinsya dahil sa Manila siya nagtatrabaho. Napunta lang siya dito sa lugar namin kasi may mga kamag-anak siya. At kaya niya ako nasagap sa Tinder. To make the story short, we dated for 2 months. And after that, sinagot ko siya. Sobrang saya namin parehas. Ramdam na ramdam ko na ganun din siya sa akin. Na mahal niya ako. Sabi ko nga sa mga kaibigan ko, etong lalaking to, sobrang perfect para sa akin. Kasi lahat ng trip ko, go lang siya. Walang kaarte-arte. At na-appreciate ko siya dahil doon. We both love traveling. Nagpunta kami sa Baguio, Boracay, La Union. At kung saan-saan pa. Then, napag-isipan namin na i-celebrate yung birthday ko sa Siargao. Yun yung plano ko na pasasayahin ko siya ng sobra-sobra. And just to let you know, sa ilang buwan naming pagkikita, hindi ko pa siya pinagbibigyan. Sinubukan namin nung nag-travel kami sa Baguio. Kaso hindi ko kaya. Kaya naisip ko lang na kapag pumunta kami ng Siargao, dun ko sa kanya ibibigay ang gusto niya. Kasi mahal ko siya. At pinagkakatiwalaan ko siya. So andun na kami sa Siargao. Lahat perfect. May surprise gift pa nga siya sa akin eh. May mga pa-balloons pa siya. Natatawa pa ako nun kasi ang dami niyang alam na paandar. Until the next night, nung nagpapahinga na kami, sobrang wala akong magawa kasi yung phone ko nasira. Ayaw mag-charge. Siya naman natutulog.
Alam ko yung password ng phone niya. Naisip kong tingnan. Bigla na lang akong nanlamig. Na-open ko yung Viber niya. Meron pala siyang kachat na iba. May mga deleted conversation. Magkausap din sila nung taong yun sa iMessage. And there were parts of the convo na deleted. So at that moment, nabalisa ako. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Hindi ako nakatulog ng buong gabi sa kaiisip. Iyak ako ng iyak sa CR. Habang siya sobrang sarap ng pagkakatulog. The next day, sobrang inis na ako. Ramdam niya na parang may nag-iba sa akin. Kasi kilalang kilala niya ako pag hindi ako okay. Pag uwi naming dalawa, magkagalit kami. Kasi hindi ko pa rin siya kinakausap. Hanggang sa napagdesisyonan ko nang sabihin sa kanya. Nung una ayaw pa niyang aminin. Nagpapalusot pa. Hanggang sa inamin na niya. Sinabi niya na friends lang daw sila. At wala lang sa kanila. Yung chat na yun. Walang-wala sa kanya. Yung conversation na yun. Iyak siya ng iyak nun sa akin. Sorry ng sorry. Hindi na raw niya uulitin. Kasi wala lang naman daw yun sa kanya. Friend lang daw yun. Nakilala lang niya. Kasi magkalapit lang sila ng bahay. So, ako naman, since wala naman akong nabasang kakaiba, pinalagpas ko. Although ang daming questions sa utak ko na tumatakbo. Naging okay kami ulit. Kaya pinagbigyan ko siya. The next day, since may issue pa rin yung phone ko nabasa, hindi nagcha-charge eh. I decided to use his phone again. Nag-install ako ng Telegram. At doon para akong binuhusan ng sobrang lamig na tubig sa nabasa ko. He had sex with someone else. What the Hindi ko na alam kung anong gagawin ko that time. Iyak ako ng iyak sa mga nabasa ko. Chinek ko yung date. Nangyari yun, December. Sinagot ko siya ng October. So meaning, niloloko lang niya ako the whole time. Nakikipag-sex siya sa iba. Hindi ko maintindihan yung emosyon ko that time. Kasi nihagip sa isip ko, hindi ko akalaing maluloko niya ako. Sabi ko nga sa mga kaibigan ko noon, kung merong magloloko sa aming dalawa, malamang sa malamang ako yun. Pero nagkamali ako. Hindi ko pa pala siya tuluyang kilala. Kinalma ko yung sarili ko buong araw para ipahalata sa kanya o ipalabas sa kanya na okay lang ako, na parang wala lang akong alam. Inisip ko na tsaka ko na lang siya kukumprontahin sa airport. So, pauwi na kami. Doon ko na sinabi sa kanya yung nalalaman ko. Sobrang sorry niya. Iyak siya ng iyak. Ganun din naman ako. Gusto kong maniwala sa kanya. Pero hindi ko alam kung anong dapat kong paniwalaan. Iling lang ako ng iling.
Tinanong ko siya about sa sex issue naming dalawa. Kaya mo ba ako niloko? Kasi hindi kita mapigbigyan? Kaya sa iba mo hinanap? Ang sabi naman niya, hindi raw. At sobrang nagsisisi siya sa ginawa niya. Inamin niya na nagkamali siya. Nagsisisi siya. At sana'y mapatawad ko siya. Bigyan ko pa ng pagkakataon para patunayan yung sarili niya sa akin. He offered me to get his phone para mawala yung mga hinala ko. Wala akong masagot kasi hindi ko naman na alam kung anong gagawin ko eh. So, I tried to calm myself. Hindi ko siya pinapansin. Hindi na rin niya ako pinapansin. Then, later on, I asked him kung pwede maging magkaibigan na lang kami. And he said, No. No. Ayoko makipagkaibigan sa'yo. Like what the? Sumakay na kami ng eroplano. Wala nang pansinan. Nag-isip ako ng mabuti. Gusto ko siyang patawarin. Kasi mahal na mahal ko siya eh. Sa kanya lang ako nagkaganito. Then dumating na nga kami. Hindi ko na siya mahagilap. Akala ko umalis na siya. Ako pauwi na ng probinsya. I found myself crying, praying to the Lord. Na sana makapag-usap pa kami. Inisip ko, uuwi na akong single that time. Until he appeared in front of me. I hugged him. I said, I'm forgiving him. Hindi na muna niya ako pinauwi. Dinala niya ako sa tinutuluyan niya sa Manila. Pinakilala sa mga kamag-anak niya. Dahil kilala lang rin naman ako, lagi kami magka-video call sa gabi. And that's it. Alam kong sobrang tanga ko for giving him another chance. But I love him. Yun nga lang, hindi ko makalimutan yung ginawa niya sa akin. Hindi ko alam kung yung trust issue na to magtatagal o panghabang buhay. Madalas kasi nai-imagine ko yung panlulokong ginawa niya sa akin. And right now, I'm blaming myself. Kasi feeling ko, ako yung nagkamali. Dahil, hindi ko siya nasasatisfy kapag nagsisex kami. Iniisip ko na kung nabigay ko yun, baka hindi na siya maganap ng iba eh. But then, the questioning kicks in.
Dapat ko pa bang ituloy ito? I need your help. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Kael. At ito, ang aking secret file.